And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ako ang nauna. Pero ayaw kong maging pangalawa. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Kathyang. I just want to share my story about the person I really love the most. I'm currently working here abroad. This is my secret file. May isang singing app ng kantahan na ininstall ko. Yung app na yon, nagamit ko na 1 year ago. And since bored ako sa abroad, naisipan kong mag-install uli. At sa pag-install kong yun, hindi ko akalain na may nabago sa app na yon. Like pwede ka nang makipag-usap sa mga makikilala mo. It's not just a singing app, but at the same time, pwede kang makimarites with the people you meet in that app. Sa app na yon, meron silang tinatawag na party room. Na dun ka rin pwedeng kumanta. At kapag pagod na ang lalamunan mo sa kakakanta, ay pwede mo na ring i-turn into a segment na nakikipag-usap ka. Since bago ko lang na-install yung app na yun, ay ginagamay ko pa. Then may mga naging group of friends ako agad doon. Others share about their failed relationships. At yung iba naman ay nagsishare ng buhay nila as an OFW. Habang sila'y nag-uusap, I noticed that maraming mga tao ang nag-share ng kanilang nararamdaman tungkol sa pag-ibig nila na hindi umubra. Naloloko raw sila dahil may ibang jowa naman pala sa app na yun. Kumbaga, pinagsasabay raw sila. In short, people inside the app told me na wag raw akong magbo-boyfriend na andoon sa app para hindi raw ako magaya sa kanila. Then I said, ayoko naman magjowa rito kasi ang sadya ko naman dito sa app na ito ay kumanta lang. Then nagstay ako sa app na yun. Hanggang sa one of my friends got broken. Because he found out na niloloko siya ng girl. And since then, lagi na kami magkasama. Tinuturuan niya akong gumala sa ibang party room. Magkantahan o makipag-usap lang. Itagong natin siya sa pangalang Kevin. Nakikita ko siya na parang kapatid ko. At ganun din siya sa akin.
So tinur ako ni Kevin. Then, nakasampung party room kami. Hanggang sa ang last naming napuntahan ay isang grupo na nagsabing, welcome po kayo, mupo po kayo. Tapos may isang guy doon na nakapukaw ng atensyon ko. Hindi siya nagsasalita. Parang nabore ako noon kasi nagbabasagan sila. Sabi ko, mauuna na ako. Tinanong ako nung isa dun sa grupo, saan daw ako pupunta? Ang sagot ko ay, maghahanap po kami ng kantahan. Yes, DJ Rocky, I love singing. And music is one of the reasons kung bakit kalmado ang puso't isipan ko. So sabi nung taong nagtanong sa akin, halika, doon tayo sa party room ko magkantahan. So sumunod kami ni Kevin and the others. But before that, lahat ng tao doon sa party group na yon ay finalo ko. At yung nakapukaw ng atensyon ko was really listening to me while singing. Itago natin siya sa pangalang DJ. After kong kumanta, siya naman ang sumunod. Ewan ko ba, pero grabe ang galing niyang kumanta. Napahanga niya ako. Kahit na yung ibang taong nandoon, humanga rin sa kanya. Then we became friends. At lagi na kaming magkasamang kumanta. Hanggang sa naging kami. Una, sinabi niya sa akin na he was so in love with a Singaporean woman na naging jowa niya. Tapos, naikwento niya na half Chinese siya. So siguro, may cultural differences. Pero meron ding commonality. Then sabi ko sa kanya, alam mo, ang saya mo kasama. Pero, hindi ako sigurado kung yung sayang nakikita namin ay totoo. Baka pinapakita mo lang na masaya ka kahit hindi naman. And then, he just nodded. Ewan ko. DJ Rocky, pero parang nafo-fall ako na hindi ko maintindihan. Okay naman kami as time went by. Masaya lang. Until meron siyang pinakilala na kaibigan sa akin. Itago natin siya sa pangalang Kyrie. Ang hindi ko alam, sinadya niya palang ipakilala sa akin si Kyrie para malaman niya kung matinong babae ba talaga ako. Yes, DJ Rocky. Para malaman niya kung matinong babae ako. Ewan ko, nasaktan ako at first. But as time went by, I found out na si Kyrie pala ang gusto lang talagang makaalam kung matinong babae ba ako para kay DJ. Then few days later, nagkasakit si DJ. He found out na meron siyang tumor sa utak. DJ Rocky, masakit para sa akin na malaman din yun. Pero mas masakit sa akin na malaman na yung kina-inlovan niya na Singaporean girl ay pumunta sa kanya
Gusto nung Singaporean girl na maging okay sila since may sakit siya. Then nawala ang communication namin ni TJ. Ni goodbye, wala siyang nasabi sa akin. Hindi man lang kami nakapaghiwalay ng maayos. At sa panahong yun, si Kyrie, siya ang kumomfort sa akin. At my lowest point of my life. Hindi ko akalain na matatagpuan namin sa isa't isa yung gusto namin sa isang tao. Alam kong pwedeng sabihin ng ibang tao sa akin na masyado akong mabilis o hindi mo nga siya nakilala or lubusang kilala. Basta ang alam ko, in love na ako. Na-appreciate niya ako, nire-respeto niya ako, binibigyan niya ako ng importansya. In 6 months, he made me the happiest woman. In 6 months, wala kaming malaking away. Kyrie didn't talk about anything but the future of my son and my parents. Nagplano pa si Kyrie na bumalik ng Australia. Mag-iipon daw siya ron, kukunin ako para dun kami magpakasal. So dumating ang panahon na natapos na ni Kyrie ang kontrata niya. Everything was going smooth. Hanggang sa sinabi ko sa kanya na kailangan niyang magpakita sa akin. Kasi tagal-tagal na naming hindi nagkikita. Parang may kulang. Pero ang hindi ko akalain na mangyayari ay ang pagbabalita ni Kyrie sa akin na meron daw ipinakilala ang papa niya sa kanya. Anak ng kaibigan nitong Chinese. At ang hindi niya alam ay naka-arrange marriage pala siya sa kanya. When Kyrie said those words, parang gumuho yung mundo ko. Sinubukan kong iproseso lahat ng sinabi niya sa akin. At hindi ako prepared na meron palang ganong klaseng setup o tradisyon yung pamilya nila. Then he said, ipinaglaban kita sa papa ko kasi siya lang naman ang may gusto. At alam naman ni mama na ikaw ang gusto kong makasama hanggang sa pagtanda ko. At alam din na lang ang plano ko tungkol sa pagpunta sa Australia. Pagsasama natin doon, suportado ako ni mama sa lahat ng desisyon ko. But those words weren't enough. Yes, na-appreciate ko na ipinaglaban ako ni Kyrie. At sinusubukan ko na panghawakan yung sinasabi niyang ipaglalaban ako. Sinubukan ko magtiwala. Akala ko okay na ang lahat. Yung babae na naka-arrange marriage sa kanya, pinadala sa kanila. At kahit wala doon si Kyrie, ayaw pa rin umalis ng babae. Kasi yung babae, gusto na maging asawa siya. We continued our plan. Sinabi niya sa harap ng babae na merong ako
na merong babaeng nilalaanan niya ng future niya at hindi siya yun. Pero kahit ganun, hindi pa rin nagpatinag yung girl. Ayaw niya pa ring sukuan si Kyrie. Akala ko nga sa teleserye ko lang mapapanood yung kwento ng relasyon ko, pero hindi ko lubos sa kalain na mangyayari pala ito sa totoong buhay. Ipinaglaban naming dalawang relasyon namin. Hanggang sa nagmakaawa ang papa niya. Lumuhod, umiyak. Napakasalan niya na yung family friend nila. DJ Rocky, anong magagawa ng pagmamahal ko? Kung merong isang ama na nagmamakaawa sa kanyang anak. I don't wanna be a selfish person. So pinili kong magpaubaya. Kasi ayaw kong may taong masasaktan sa pagmamahalan namin. And I believe I made a good decision. Someone I love right now turned out to be someone's future. Masakit. Kasi parang naging lesson lang yung role ko sa buhay niya. Yung naging masaya lang kayong dalawa, pero nakalaan pala talaga siya sa iba. At gaya nga ng tula, hindi pwedeng ipilit ang hindi talaga tugma. He got married on December 18. It was a civil wedding. He called me and told me everything. He was crying. Katyang, I really wish na ikaw ang babaeng kaharap ko nun. Ay, ano pa bang magagawa ko? Kundi ang umiyak na lang. Kasi alam kong talo na ako. Committed na siya sa kanya. Sabi niya, gusto kita. I wanna spend my life with you. I wanna have kids with you. Pero pinili mong magparaya. Yes, DJ Rocky, kung tutuusin. Ako naman talaga ang pinipili ni Kyrie. But I've decided na kailangan kong tapusin kung anong meron kami. Kailangan kong pigilan yung nararamdaman ko. Although hindi ko kaya, hindi ko matanggap na naghiwalay na kami. Ako yung nauna, pero ayokong maging pangalawa eh. Kyrie don't wanna end up our relationship. He told me to wait. After a year, magpapaanal siya. But then again, ayoko na maging pangalawa. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Basta ang alam ko, gagawin ko ang tama. Kahit na ang sakit-sakit na. It takes time to heal the pain. But I know one day, I will be okay. To my Kyrie, I will wait for you. I will wait until the destiny decides for the both of us. Just remember that you will always have a special place in my heart. Someday, somewhere, we will meet again. As of now, I'll keep you safe in my thoughts. And as far as my eyes can wander, they will always see you. As long as my heart can wish, it will always wish only for you. I love you so much, my greatest love. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Katyang. At ito, ang aking secret file.